balik sa Agi. Ako ba? Kutso siya dito. Hindi pa din mo balik. Dili. Hindi man. Anak lagi ka na. Siguro ka pwede ka balik na. Ang to, Or abot. dili ayo. Anak di ay. Dili. Igabot ni mo tunga-tunga. Unsa may sakyan nimo? Balik jud na sa Agi. Ditso gyud ka taman dito sa Cordova. Ah, di na ka atras. Dito ka atras. Siya kuhan. Kataasan Ya, ko lang yan. na taxi mo Agi din wa man. Lakaw gyud siya. Mamaulan gyud siya. I'll never do it again. Kataasan niya mag-jogging ka. Jogging na kadong dito. Oh, wala sa. Ay, taasa ay. Mas taas tong taas ko anday liti. Mas taas to dito kinakuha ko sa dito sa. Kani dili mo ba gamay ra ni. Mas taas to. Mas taas ni. Ay mas taas to dito. Sa Maniko. Dito sa kani. Bubura ni. Pagdaman ng mga people dito, wala pa gina sila papa-picture pa. Asap sila Agi to eh. Wala ka sila dito sa tungas dalan. Oh, asap sila sakay. So nakawagid sila. Dala mo sagsakyan na nag-picture mo. Sa mga Picture mo. Pagdaman kayo mga people dito. May mangihi dito sa tulay. May mga Hala. Hala. Tuwi kan tulay dito eh. Kung bandal-bandalan na. Basta magbuka kaayo na. Di man kayo nga naka-strip. Dapat na ano na. Dapat ingaan ito no? Ay butawan no. Ingaan na. Basta kilid. Mga isla-isla na. Pero ni tao na. Pwede na mag-walking mga people. Mag-bike na. Di na pa mga bike. Tao naman sila na to eh. Tower. Nakawagid sa uyo eh. Share the bicycle. Nakawagid si uyo eh. Taman dito. Hindi na ko ni Osborne eh. Seperti ko nung sakita siyang tiil. Sabi nung kumulitid siya. Hindi nga, daghan sila. Pura. Kaya nakadaghan sila. Kaya at least here siya. Tingnan mo ano. Siya ba? Kaning ana delikado biya kay magkuan ka ana. Ano makatakot ko ba? Pabiling niya ka ng chinila sa gawas. Kaswin sila. Oh, gakas. Gakas maring. Gakas maring. Uy, tarin gakas ba? Awa. Ano gakas daig? Di na si Clicks oy. Tora si Clicks oh. Ano na pagdalian kanina? Kato, mo to. O di na bidro. Oh, Dito lahi na. sa din na siya. Pula-pula-po gyud na paingon. Aw, Na mao. aw. Abidag mauna daghan na si dadi tulay ni. Ito man gamo bridge. Tuloy bridge sa kuan kani. Dito matatanggi yan? Tapunan ni mong kamera oh. Eh. Aw, na mo day? Ni. Asa dito? Ito. Ano mo gud ka buok? Kamandawi. Nara dito na. Padang pikas katong do sa no store. Oh. Paano kasi? Ah, dara. Kini ang kinakaraan. Kanay karaan kani. Kaduha na. Ano midagan man? Hindi binasa ka dapit sa Lapu-Lapu ba daw? Ang airport, kini Pedro no? Ang Pikas. Pikas. Ah, kato. Nabali sila pula po airport day. Tama di ang Mactan Airport. Cebu kayo. Pero, gusto ko mas masuwito sa Cebu. Kaya sa Manila, suwito ko sa Cebu di. Mawa ko Cebu. Iban ka itaga mo sa bato. Si bato dagagado. Bato de la Rosa. Number 88. Ay.
Ito, pang Hindi ko na bato dilaw. masa ko nang mulugwa. Dawi, lugwa. Sa asa na mo lugwa? Mandawi. Mandawi City. Da makalibot dito sa Cebu. Mahal ko kalujak. Pagmata ni mo. Ha? Pagmata ni mo. Okay na na. Pagmata ko, oo na. Tingara ko kay... Kita buhara ko. Sige, tabuhan na ka, unsa? Tubuhan. Buhara ko, matagdaghang na iwayo, manating-tingon. Ate ka kang video day mo sang interview day. Wala na ko karang nai. Wala na ko karang... Wala. Kaya nga, kaya lang ako, wala na muna. Hindi ko sabihin na lang mong baba. Gusto sila kung sinang sa doktor. Nalaway-labay, sila kung sinasay. Ngayon patantang ng doktor, bukay karoon sa sakit ang tilaok. Pero nga makaginaw ka to. Pagtanda ko dinot. Ha? Ginawa. Tubo? Kita nagkailangan tao nagkailangan ko oxygen. Dila ka. Yeah, nag-video ko. After sa kuan, after sa pag-opera na matay. Bila ka kati sa ospital. Ano? Kanya usap may wala ka pagkaamot. Pag humag-opera, kapainin mo akong tubig sa Hindi kamasok. gutom. Baka may gibutan sa kuwan. Dextrose. Hala na pag 16 na kung ako nagkakumato. Kuwan ko sa ICU, doon kadlaw. Sa parang may mabay ka tawag luto. Kuwan na ka na gelatin, kasakit magdari. Wala. Ay, kanang ikuanan nila. Laway ka to. Ang upe, may baba. Sakit na magdari, kailangan may Kada ka ah! huwag ko kainig ka kaistorya. Kung may tubo, magsensay na lang ko sa parang may luto. Hindi ko sinyakan mo. Kaya ilang po kong ito sa karnay. Parang mong kuhan, ba na katunaw. Nagtutunaw ko na gusto ko. Kapag magkaraila ko yung putos, garagan na sinita. Tulungin sa karay, pagpilit sa nagtusi. Ba't ka ay? Moro na po buha. Yung sa may pagkabote na nakisakit sa Ha? yung sa may pagkabote kasakit sa Katulong nagihangat Luya ko. ka? Di, una, res 2021, gihangat ito. Hangak, magkakali? Imim naka Ako mas iwi ako na. imi nagsaw. Buwan na natumbar ko galing. Katong may si arang lipa sa ba mas ko katawa. Di, Ang may pagkakuan to natumbar ko galing. Uy, February lang siguro to. Virgin ni Dito, Kim. Bata sa ang lingawa sa lang sa. Pero naku epilepsy yun sa dito sa atake sa epilepsy. Daw ako buko na kalimot na gawon na patan tumbar mo galing. Di sila ala sa kadres kasing-kasing daw pa nito una. Kuwara to epilepsy. Nakato na may gihangat ako paglakaw ko na sa mga iba ko. Ala. Pahangat pa naman. tumbar ko. Paghangat pa kung sa ano pa nga sa mag-gym pang Manila. Sa parang mga tinawag. Ito. Oh, di ba? Gym kasi hangak sa gym ko. Mag-gym ko katawan sa Manila sa kunong hangat mo. Kala sa sulod na ito ko sa mga babaw. Kalubihan na ito na ko natumba. Natumba ko sa kalamay. Kasi ko yung gym. Ako sa. Hala. Dahil mata-mata na buhay ka rin isa. Naugman ka na, missing ka. Kalamay. Tumba ko rin ko. Video. Mga napos kalabungan. Sa pagkatatawa na ko niya. Ko. Nilakaw sa buwan. Suso na dito. Nilakaw na ko. Dapat ko lang natin ko ka na kinatrabaho. Nagatot ko snack nila. Jawa to, kawan ko na sa gunso nag-ubo. Grabe rin sa mga kas niya sa pagdaan. Grabe ng kapuja. Parang nang mula ka rin nga na. Ang mga kapag tumba. Kasi gano'n dugo.
gabi. Ibato. So, doon po ito, ihaban mo yun. Kuwan po, nagpa-check up po, 2000. Ito, masumuro ito. Mga ito, kulipansin. Diba itong araw check up po siya. Nga dyan, may tanabang ng tos kamay. Katawhan. Kaya po may konta. Kuwan ng kulipansin, pero kung na asikaso. Kaya dito mong kong pablik. Asa na? Manila. Kung dali. Asa Manila, dyan ka. Diretso ko na, pero dito mis public. Sa doktor na hindi pa kasaan. Hindi pa kayo. Hindi pa ka-opera, kaya wala ko ano. Grabe. Wato. Kung saan yung lubog ko. Hinapos ka na yung hospital. Wala ng mga tao diha. Kasi kanihila ko, opera na lagi ko. Kaya nakapunta, sige na po pumakas. Hindi pa lagi, kaya naging pa unahan. Basta private din siya kaunahan. Public. So, di ba nito? Ito lang, design, pagkakuhan, das July. Para ito yung operahan. Na may advice na, balik na lang sa kuwante. Uy, Private kayo. Gabila sa Sila po no, uwat ko na sila na po, tuig. Ang bag ko nung nadawat sa pinakasing-kasing, pag-uwat nila na po, tuig, tulo na. Tulo na daw, yan ang kami yun, baga na. Ilang eh? Ang bag, galing na sa, habang galing mo 1 million, at ang kapin. Kasi nakabag, ang maraghan na. Motor nga, tapos ko. Kung nangasok ka, bang tapos. Mahala to. Ha? Mahala. Pagbalat. Ano mo tungo lagi? Parang sa diri ko, baka nang kulingan ka na lang sa Kanang lagi. Ano lagi sa lubo? Hindi ka zuhan. Hindi pa. Kulit-kulit. Parang katakin ko sa una kay nagdugo mo mukha kaya di na maka. Di na kayo palusot. Kaya dami sa sila. Unsa may giyo sa doktor nga kuan kanang naka-damage? Wala po. May Kuwan. pagkaonin mo or Katok na Tonsillitis. Dami ka lang. Tonsillitis. kag tonse? Jarang Oo, no bitaw Ah, gingon nila. pasakdan. dam. Kana daw sige kag kanang hubag mo tonse kay po. Sign daw ng mga nag sa heart. Sige na to, Jeff. Yan kung luwa no, kaya may tagul puwa. Uy, Amo ni yung day ah. Amo. naman. Amo ni siya, amo ni nagpag-steering ako ni Juan. Amo ni. First time? Oo, amo ni ako na. Vlog na no. Pwede ba niya yung nawag? Sige siya gatawa. Sige siya gatawa. Yung pura na sa Sige katsaka-tsaka. siya gatawa na. Ano siya? Sige siya gatawa na. Agluman pa ba? Hindi siya na. Gilat lang. Yun, yung vlogger ka no kaya ebidensya. Anong bukay? Bura-bura man. Wala naman ka kung marami ang cellphone. Ang maligid video na itong pasyawa. Magka-video ko na dahil. Ano ba? At yung marami sa formal dito. Papa na tatawad. Gara-gara man siya likod niya. Wala man good na ka-video na natumbas siya. Ako gusto ng bata lagi, mga bata Asa yun. mo na itong bate? Sa adiha ba po? Sa sud. Ano itong mga itong barabagadaw pa? Papa pa, hapit na. Kana. Yung kag nalipon ka. Pagsud. Matumba na. Na. Nakuha na video. Wala na, tumban na. Wala na, green na. Nagbubot good. Muna yung unang atake na ma. Puti apa na ko niya, oy. Ay, si Mon. Puti pa kayo ko. Nawa na stili. Alam mo, kada pa na. Mabita na, ang vlog na. Ang vlog na. Ano ko, Kobiko. Diyan ka na. Maragtai. Ikaw? Ano mo tutir? Sige, bati ni mo anak Bakit yan. nila ko? Ano mo na?
Palingot. Kung ko ka nang bati. Palingot. Di sa dapat yung ibagan. Di na patol? Di nga na isang patol. Haliat, gilat mo ito. Mura ka talimatan na sila kali. Bisa sa ginawa. Ah, gini ka rin at saka Hala ka pa, ano? Pero ini orang kang nanay. Sumasabat. Opo, gabay-bay niya. Ako. Ha, nang kamot na agaw daw. Nakalingkod yung ko. Nakaingit. Lumot eh. Murag siya na kuya pa nakaingit. naman ni. Kala si Diboy, buhay pa patay. Patay na naman na. Nilak si Diboy. Gila siya? Ako na taniwan na. Bakit na may halo? Relax sa kadulong tiri. Namatay na naman na. Patay na na. Patay mo sila. Hila po. Hila po siya.